Sagutin mo muna ako, anong naging solusyon ninyong dalawa? Kasi nakahang eh. Anong solusyon nyo dalawa ng CDO dyan sa na naging positive sa inyo? Ah, uh, kayo muna po. Uh, yeah. Say, I, kung, ako ang chairman, brother. Ako ang I, magsasabi I, kung sino magsasalita. Sige po, ikaw ang tinatanong ko. Okay. Gusto po namin ipaalam sa inyo, sir, ano, mahal namin ng mga ulama. Yan ay aming mga holy man. Opo. Pero siyempre, uh, dito po sa usapin na to, kailangan nating paghiwalayin ang state and religion. Opo. Ito po ngayon, usapin nito ng state. Ano? So, gusto po namin malinawan po ninyo na ang dalawa lang na pwede ay DTI at NCMF. So, ngayon po, sir, walang power ang ulama na sila po ay mag-certify. Ngayon, gusto ko lamang pong tanungin, noong pong March 8, 2023, kayo po ay laman ng page ng lahat ng mga kamusliman, pati po <laughs> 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 dahil po doon sa inyong uh, statement na yung uh, CDO Chicken Franks, Holiday Chicken Hot CDO Ulam Burger, CDO Crispy Burger, at CDO Chicken Flakes na may tatak na halal ay hindi po tunay na halal. Ano po ba ang ano po nito? Ano po uh, po bang nangyari? Pwede po bang ilahad nyo po sa amin? Opo. Maraming salamat po, Mr. Chairman. Ang nangyari po noong panahon na ay sumulat sa ating tanggapan sa Central Office ng NCMF, yung South Luzon NCMF, Uh, sa pamumuno po ng ating butihing director nandito, dahil po sa kanya uh, MOA, Memorandum of Agreement with the uh, DOST uh, ng uh, regional office po nila. So lumabas po sa lang pagsusuri based doon sa exam na isinagawa sa 51 products ng isang company ay nagkaroon po ng contamination ng porcine noong sumulat po sila sa atin upang aksyonan at upang magkaroon pang panibagong test. Sa halip na maghiling po tayo ng panibagong test dahil wala naman silang doubt doon sa kanilang pagsusuri, ay nagpahayag lamang po tayo ng impormasyon ng advisory sa atin mga mahal na consumers upang maiwasan nila ang pagkonsumo ng produktong may halal na tatak ngunit natagpuan at nasuri ng ating DOST ng uh, contaminated. Opo, ibig niyo pong sabihin, uh, Commissioner, nagkausap na po ba kayo ng CDO at napatunayan po ba nila na halal talaga yung kanilang produkto? Uh, bago po kami nagkausap, nagpahayag din po sila ng advisory na sa social apo, Opo, opo, sinabi nga po nila na halal daw yung kanilang mga produkto. Opo, uh, tapos March 14, nag-usap na daw kayo? Nag-usap po kami dahil uh, nagpahayag po tayo ng pangalawang advisory sapagkat paano po sila nagkaroon ng pagpapatuwid na halal yung produkto nila. Wala pa naman silang ginawang pagsusuri after doon lumabas ng result ng exam ng DOST. So hindi po natin ito kayang ipaliwanag sa atin mga kababayan bakit naging halal yung kanilang produkto samantala wala pa silang ginawang pagsusuri after doon sa lumabas na resulta. With due respect po sa CDO, mabuti naman po yung aming pakikipag-usap at nagpapaliwanag. Ang sinasabi namin dito is hindi po ito para sa amin, hindi po ito para sa isang tao, kung hindi para po sa konsumsyon sa kapakanan ng atin mga mamamayang kumukonsumo sa produkto ninyo? Uh, ibig niyo pong sabihin, magmula po noon March hanggang ngayong oras na to, wala pa po silang ginawa na uh, pagpapatest sa inyo o sa DTI? Sa inyo po ba? Wala pa. Sa amin, wala pa pong nakarating na resulta ng panibago. Sa inyo test. po. Opo. Sa DTI po. Same, Mr. Chair. Wala din po. Same. Ah, okay. Pwede po magtanong sa kaibigan natin sa CDO. Sir, saan po kayo nagpa-certify ng inyong uh, uh, halal? Uh, unang maganda umago, uh, Honorable Chair and uh, Honorable Senator uh, Ah, uh, uh, nung pong uh, mga pangyayaring yun, nung, uh, nung March, nung early March, ah, uh, kaya naman po kami nag-issue ng public statement noong March 9. Uh, dahil hindi po kami uh, sigurado dun sa source nung unang information na uh, kumalat sa social media sa Facebook. Uh, kaya ang usual reaction po namin pag ganon, pag may lumabas na any adverse o negative information about the company, ah, uh, pinaninindigan po namin yung buong paniniwala naming uh, tama habang Uh, Nag-iimbestiga kami, gumagawa kami ng sarili imbisigasyon. At sa mga sumunod na araw, uh, nung uh, March 10, nag-release ang NCMF ng uh, public advisory. Uh, tapos uh, na-formalize po yun nung March 13, nakatanggap po kami ng sulat. Uh, nung March 14, uh, nag-release din po kami ng statement na nagsabing nakikipag-ugnayan po kami sa NCMF at nung mga sumunod pang mga araw at linggo, all the way, halos araw-araw po yon na Mr. Chair, March 15, 17, uh, March 21. March 22, nagpatawag po ng uh, meeting ang uh, DTI. Uh, kasama po ang NCMF, ang DOST, uh, kasama po kami at nagkaroon po ng mga dialogo at mga uh, kasunduan kung anong gagawin. Kaya nung pong uh, April 5 ang naging final outcome, the, the, April 5 is less than uh, one month, mga three weeks after nung unang uh, insidente. Uh, naglabas sa na po kami ng pangalawang advisory namin, uh, uh, asking our Muslim uh, consumers to refrain from uh, consuming yung mga produkto namin na may halal uh, logo. Yun pong limang nabanggit na produkto. At uh, that was April 5. At nung April 7 po, uh, uh, based on our records, uh, NCMF acknowledged uh, our company statement nung April 7. Uh, kaya, pagmula po noon, ang mga hakbang na ginawa namin, uh, tinigil na muna namin ang paggamit noong uh, halal logo doon sa packaging sa label, ng mga nabanggit na produkto, uh, hanggang ngayon po, yun po ang uh, ginagawa namin. Uh, nag-aantay po kami ng uh, advisory from the DTI at uh, sa NCMF kung ano yung susunod namin mga hakbang na gagawin. Pero hanggat hindi pa po tiyak, uh, tinigil po muna namin ang paggamit ng halal logo. Uh, even po, with all due respect, Even po in our very firm uh, belief, uh, hindi po haram ang aming mga produkto. Yan po ay halal certified for the past 22 years uh, ng isang certifying body, yung Ulama Conference of the Philippines. Uh, there are ano, we have uh, three ano, eh, we are uh, engaging with three different certifying agencies. Yun po isa yung Ulama Conference of the Philippines, ang alam po namin. Uh, yun pong founder niya yung si uh, Dr. Uh, Anwar uh, Limbona eh isa po sa mga nagtatag or officers po siya nung nabanggit ni Dr. Mando na Office of Muslim Affairs nung araw na siyang naging NCMF nung 2010 I believe. Ah, uh, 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 maputol ko lang po kayo bigyan. Opo, ibig niyo pong sabihin yung una kunin yung uh, logo ng halal Galing po ito sa aming minamahal na ulama. Conference. Ah, ah, Sila that, po ang nag-certify. Ah, that, that's correct po. Uh, ah, okay. Bali, ganito ang nangyari. Kasi sa batas po, dalawa lang ang pwedeng DTI o NCMF. Tama po ba? Ang mag-accredit po ng certifier. Oh. Yung sinasabi ni uh, Mr. Sir Jerome Ong po, ang nagbigay sa kanila ng certification ay yung Ulama Conference of the Philippines. Ito pong Ulama Conference of the Philippines ay hindi accredited. Apo, yun po ang ay. ibig kong yes, sabihin, sir. Commissioner. Apo. Apo, para lang po hindi, hindi ah, kasi siyempre po, ano mga kapatid, uh, siyempre, kailangan natin proteksyonan yung ating mga Muslim brothers and sisters tayo. Pero may isang banda na din naman uh, bilang kami ay mga mambabatas din ano tingnan din natin yung kapakanan din naman nung ating mga nagninegosyo ano kasi sila hindi din naman nila talaga alam parang ganun po ba ang sinasabi ninyo kayo po ba ay na confuse na ganun uh, uh kayo na sa uh, gusto po namin ipaalam sa inyo sir ano mahal namin ng mga ulama yan ay aming mga holy man. Opo. Pero siyempre, uh, dito po sa usapin na to, kailangan nating paghiwalayin ang state and religion. Opo. Ito po ngayon, usapin nito ng state. Ano? So, gusto po namin malinawan po ninyo na ang dalawa lang na pwede ay DTI at NCMF. So, ngayon po, sir, walang power ang ulama na sila po ay mag-certify. At bilang sa inyo pong pagpapahayag kanina, hindi nyo, tinanggal nyo na po. Tinanggal nyo muna. Uh, yeah. Wala na po yung halal muna sa ngayon. Opo, Mr. Chair. Uh, tinanggal na po muna namin yung halal uh, logo. Doon po, sa, ano, dun po sa mga produkto na At, Opo. at uh, kayo po ay uh, naninindigan na wala po kayong halong pork sa inyong produkto. Uh, na ako po ay naninindigan 101% that we do not use any pork uh, ingredient any pork material or any pork derivative in any of our uh, beef and chicken products na amin pong pinasertify as halal opo okay, at po. yan po ang nagpapatunay po niyan hindi po kami uh, bukod po kung meron pong uh, NCMF uh, at DTI na siyang accrediting body uh, accrediting authority nitong mga certifying body na banggit uh, yun pong presence ng pork dun sa mga produkto namin third party pa ho ang nagtetest test ang testing agency pong aming uh, ginagamit ay eh, yun pong SGS yun pong globally recognized na uh, testing agency uh, at ang ang nangyari po uh, sagutin ko po muna yung unang tanong ninyo kung bakit uh, uh, yung aming uh, certifying body ay eh hindi accredited ng NCMF una po, mag, uh, hindi po namin alam na kailangang certified sila ng NCMF. Uh, with, with, with all due respect, hindi po namin alam until nangyari yung issue na to. And then, nung tinignan po namin yung ibang mga certifying body natin because uh, we use three certifying bodies. Yung UKOP, yung Ulama Conference, yung PRIME. Uh, yung PRIME naman is another certifying agency bakit siya uh, ba't may iba pa kaming ginagamit kasi siya naman ang recognized sa Middle East siya po ang accredited naman nung ESMA uh, Emirates Standards Authority something and then uh, yung yung number three, yung IDCP so yun pong ulama council uh, ulama conference at saka yung IDCP napag-alaman po namin na hindi sila accredited ng NCMF pero yung prime, uh, accredited po. Uh, so, kaya ganun, ganun ho muna kahit po. Pero sa kabila ng lahat ng uh, mga bagay na nililinaw pa namin hanggang ngayon, to place to play it safe and out of our uh, utmost respect for our Muslim brothers, our Muslim uh, uh, consumers, tinigil na po muna namin ang paggamit ng uh, halal logo. Kaya... Uh, sa totoo lang po, hindi ko po uh, ine-expect na kami maaanyayahan ninyo. Pero sa kabila nun, kami very thankful and appreciative na, mab na mabigyan ninyo ng pagkakataon na madinig yung aming panig dito sa pangyayaring ito. sabi mo sa amin, nakalagay doon, CDO si yung na positive? Opo, ah... Uh... Hindi pa kayo nag-usap ng CDO patungkol dito? Ang nasubmit po sa amin ng NCMF South Luzon ay CDO yung may ng produkto. Opo. Wala po rin po kaming tinutukoy na tao or company. Pero nung nag-report sa atin yung NCMF South Luzon nakipagmua sa DOST, na-identify po ang produkto ay CDO. Uh, by the way, Tama po yung sinasabi ni Ma'am uh, from the OFD, uh, Director Emelita Bagsit. Maraming salamat po sa inyong napakalaking effort para maramdaman ang ating halal products is certified ay hindi pwedeng palusutin at hindi pwedeng pasukan ng mga uh, doubtful products. In fact, uh, kanina nakikinig ako sa presentation ni ma'am at suggestion. Agree po ako doon. Gusto ko lang idagdag na sana ang body na gusto ni-propose ni, ni ma'am magkaroon ng sariling testing facility para bago pa tayo pumunta doon sa ibang facility na kung saan may doubt na tayo doon sa produkto, ay matest na natin kung ito ba ay karapat dapat siyang bigyan ng uh, certification or candidate siya By the way, before going further, ito pong si Director uh, Rahmatul Rahmato Mamokid ay Director ng Bureau of Muslim Economic Affairs kung saan nandoon sa ilalim ng Bureau na yon yung Halal Division na bago lang natin create just this year uh, for us to be able to address the call of the President when he mentioned in his zona uh, uh, SONA yung pagsuporta at pagpapalaganap ng halal industry sa Pilipinas. Meron po siyang brief... Uh, lang, uh, pas, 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 pasensya lang kasi matagal na tayo. Masyado, yes, bro. brother. At, sagutin mo muna ako, anong naging solusyon ninyong dalawa? Kasi nakahang eh. Anong solusyon nyo dalawa ng CDO dyan sa na, naging positive sa si inyo? Uh, kayo muna po. Uh, yeah, ako ang chairman, brother. Ako ang magsasabi I, kung sino magsasalita. Sige po, ikaw ang tinatanong okay. ko. Ang ang solusyon po na gusto namin mangyari, yung produktong uh, na-publish namin na contaminated as supported by DOST ay ipasuri nila upang mapatunayan nila yung kanilang uh, claim na halal at 101% ay walang contamination ay matanggap namin na yun ay, ay totoo. Ano to. ang naging hakbang nyo? kasi positive na nga eh? Diba, positive na. Hindi naman siguro magsisinungaling ng DOST. Sayang naman yung kanilang expertise. Positive na. Bakit naman naantahin mo pa yung sagot nila? Eh, positive na nga. Ano ang aksyon ng NCMF? Are you filing charges? Yan, mang, yan ang gusto kong malaman sa inyo. Ang aming pong Bureau of Legal Affairs ay may pinarepair po doon nung panahon pang uh, nagkaroon so, tayo. So, meron? Meron po. O, oh, yun. Okay. Salamat, brother. Uh, Mr. Jerome Ong, ang sabi po ng DOST, meron daw pong pork. Okay, uh, maraming salamat Mr. Uh, Honorable Chair. Eh yun nga po, uh, nagaantay nga lang po kami ng advice from NCMF kung anong susunod na hakbang yung aming gagawin. Pero in the absence of that, while we are waiting, ang ginawa nga po muna namin, eh tinigil muna namin yung paggamit ng halal logo dun sa mga produktong uh, nabanggit. So, parang uh, they, that even if mataas po ang confidence level namin na uh, uh, hindi po haram yung aming produkto, tinigil na po muna namin. Uh, so, I, I really don't Sir, know. Apo, uh, kaibigan, naintindihan ko Apo. po. Uh, ibig niyo pong sabihin, tama naman po yung ginawa niyo at kami po yung nagpapasalamat doon na tinanggal niyo na po yung halal. Ang ibig ko lang pong sabihin kasi ito po ay naging malaking issue. At inaantay po ng mga kamusliman kung ano yung magiging uh, responde sa issue na ito. Ang sabi po ng uh, NCMF, sila ay nasa legal na. So kayo naman po uh, nagaantay kung ano yung hakbang nila. So magmula po doon, wala pang nangyari. Yun lang po ang gusto ko maraman, may nangyari na ba magmula doon sa legal nila, wala pa po, po kayo na tanggap na kahit anong demand letter o kahit anong letter? Uh, tama po, uh, Honorable Chair. Wala pa po kami natanggap pero hindi po natin sinasayang ang oras, ang pagkakataon upang ayusin yung aming mga proseso para kapag dumating yung advice ng NCMF sa amin, maaaring mas handa na kami. Now, kung yung new standards, kung yung clarified na standards, eh, hindi po namin kakayanin sasabihin din po namin para kung gano'n, hindi na po namin maibabalik talaga yung uh, halal logo sa mga produktong yun. Ganoon ang nakita namin pong mangyayari. At saka, even prior po, uh, nag-apologize nga po kami. Uh, Ayun po ang pinakagusto kong madinig. Oo. Oh, uh, eh, sa akin po, solved na yon Mag-apologize po kayo? Opo, maraming salamat po. Nakapag-apologize po kayo publicly? Opo, uh, nag-apologize po tayo sa, uh, sa ating mga social media pages, sa ating website, nag-apologize uh, po tayo and uh, uh, sa lahat po ng ating uh, mga kapatid na Muslim, uh, uh, on behalf of our company, on behalf of our family, ako po ay uh, ano, uh, uh, lubos na humingi ng uh, paumanhin dun sa pangyayaring uh, yun na na nagkaroon ng uh, nagpositive for porcine sign uh, uh, traces yung aming mga produkto. Yan po, pag mamaya po kung bibig kumamarapatin po ninyo Mr. Chair, may konti po akong kung uh, opening po dapat pero gagawin ko na lang pong closing pero maiksi lang po mga 4 minutes lang. Sige po. Ma lang ma or. Mamaya po, mamaya, mamaya. Oh, oh, po. Oh, ko po kayo ni oh. <laughs> Engineer uh, ano lang po, uh, anuhin muna po natin, i-resolve muna natin ito. So sa ngayon, ang ating problema ay yung batas. Yung batas na existing maraming butas. Okay, at yan po, pinag-uusapan namin ni Senator Win, kami na po ang mag author ng pag-aamenda niyan.